lutuan na naman. Ito, pakulo ko lang itong sigarilyas. Tapos, isasawsaw lang yan sa patis na may kalamansi. Tapos, ito naman, pakpak pa din. Ayan. Gagawin ko fried chicken ala Jollibee. Ayan, binabat ko to sa black pepper, salt, oregano, and syempre lalagyan natin ng itlog bago yan iprito. Ayan. Naulit ko, black pepper, salt, oregano. Lots of black pepper. Kita niyo yan. Oh. Ayan, asin lang po. Wala nang iba. And, gagawa din tayo ng potato salad. Yan. I-air fry ko na lang. Kasi alam nyo ba na nangyari? Yung patatas ay nilagay ko sa freezer. So, para hindi masayang, gagawin na lang natin salad or ano ba ang pwedeng gawin dito? Mashed potato. Tingnan natin kung alin mas maganda. Okay. Dinner idea lang po yan. Ideas lang. Ito. Dahil wala akong gata na tunay, ayaw ko na maggata ng may yung hindi tunay na hindi masarap. Mas masarap pag may real coconut. So, ito dapat iluluto kong gata na may sitaw, malunggay, or ampalaya. Pero, ganyan na lang. Para hindi masira lang. Nakalimutan ko pala, itong gold medal, all-purpose flour, alimba, 1 cup na all-purpose flour, 1/4 na cornstarch para crispy. Crispy siya, pero juicy yung loob ng ating fried chicken. Yan. Okay. Lalagyan na natin itong egg. Kahit saan na lang mapupok. Okay. Ganyan lang po yan. Haluin mabuti yung chicken. Yan. Pag halong-halo na, pag wala na yung itlog na absorb na ng manok. Yan. Okay. Set aside natin mga 30 minutes. Ayan, luto na yung ating sigarilyas. Ito na rin yung ating patis na may kalamansi. Ayan. Okay. Hindi pa na ako. Okay. Ayan na po. Roasting na ang ating potatoes. Pwede rin niyang kainin na ganyan na lang, tapos lalagay ng butter and salt. So, yan, mainit na yung ating oil. Dito naman tayo sa chicken. Makalat nga lang, sa ganyan. Ganyan, nawala. Ganyan tayo, isa pa.
na siya. Yan, lagyan nyo rin yung mga singit-singit para maganda. Right? Init na yan. Ayan na po ang ating fried chicken. Then, check natin ang ating potatoes. Potatoes po. Potatoes. Okay, check din natin yung ating patatas. Ayan, luto na ang ating patatas. Ayan, gagawin na lang natin ng mashed potato. Oh, golden brown ang ating chicken. Hala Jollibee. Okay, another batch. Yung laki nito. Kaya maliit yung aking kasi sayang yun yung tika pag malaking kaldero. Olive oil yung aming gamit. Kaya syempre, kailangan magtipid muna. Dito. Ha? Paano kasama ganito?